Okay, magluluto din ako ng ng lunch ko. I decide na magluto ng turmeric rice. Yan siya guys. So hugasan ko muna ang yung bigas. Hugasan muna natin. Kaya na nahugasan ko na yung bigas. I did wash it like 3 times para matanggal yung starch. Tapos ngayon lagyan na natin ng turmeric powder. Maglalagay tayo guys ng half a teaspoon ito. Gagawin ko ng bali 1 teaspoon na turmeric powder. Tapos ihalo lang natin. Mag-add ako ng konting olive oil. Okay, saingin na natin. Takpan, hintayin natin kumulo. Pagkakulo, i-lower natin ang heat. Tapos, i-coveran uli hanggang sa maluto. Okay guys, yan. Kumukulo na. Inalap na lang natin para dumikit sa ilalim. Then, we're gonna lower heat. Okay, yan na guys. Ayan, medyo na siya ng konti. Ngayon lalagyan. Ayan. Okay, yan na natin siyang hindi na masyado na mix. So, yan na natin siyang maluto. Lower natin ang heat. Tapos, takpan hanggang sa maluto. Okay. Okay guys, nandito na ako sa labas. Ang ganda ng panahon, yung araw kahapon malamig, yung sa araw ngayon mainit na naman. Okay, tanay, magluluto na ako dito ng tanghalian. Yan guys, naka-ready na, napanghiwa ko na lahat. Yan ang kielbasa sausage, tapos yung red onion, red at saka green pepper, tapos yung garlic at saka yung chicken powder, then lagyan ko po ng ng baby corn. Okay, isahan na natin. Okay, we go ahead po olive oil. Isusupay natin ito lahat. Okay, then yung onion. Go ahead, put the black pepper powder. Wow, ang bango na. So, green and red pepper.
our baby corn. So, masarap pag yung half cook lang yung gulay. Hindi natin kailangan muna ng asinan kasi yung kielbasa maasin na siya. Saka yung chicken powder. Okay. So, ang gito yun. So, tasman lang natin yung tama yung lasa, guys. Itakpan natin yung sandali. Okay, guys. Yan, luto na. Okay guys, yan na ang turmeric rice. Okay, tama na yan, baka paparami ang kain. Then, ito na yung niluto natin kielbasa. Okay, lagay ko sa taas. Okay guys, yan na. Kain na tayo ng tanghalian. Oh my God, it's 3 o'clock in the afternoon already. Late na naman yung tanghalian. So busy sa daming ginawa. Let's eat! Yan na ang pagkain ko guys. Yan. Okay. So, kakain na tayo. Hindi ko pa nakakain guys. Parang ano na, mukhang masarap na eh. So, turmeric rice. Tapos, yung ano ito siya, yung sausage ba, yung kielbasa. Tapos, sinislice ko lang. Then, yun nga, naluwa ng green at saka red pepper. Then, baby corn. Tsaka red onions. Tapos, kinsote lang sa olive oil. Okay, guys. Masarap siya guys, kaya hindi mo naging asinan. Kasi yung kielbasa, maano na siya eh. Maalat na siya. Hindi naman maalat na maalat, pero maano na ba? May ano na siya, pang templado na. Tapos yung turmeric rice ko, templado na rin. So, nilagay ko lang ano yung chicken powder at saka yung black pepper. So, okay guys. Maraming salamat sa inyo lahat sa kapapanood ng video ko sa walang sawa niyo sa pagsubaybay. Saka napapasalamat ako sa mga bagong subscriber ko, sa mga lahat nag-comment. Maraming salamat sa inyo lahat. Okay, sana na-enjoy nyo itong video. At huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share.
Okay everyone, thank you for watching. See you in my next video.